si uh, Brigadier General uh, Noel A. Bestuera uh, ang commander po ng ating 802nd Infantry Brigade. Ilalim po ito ng 8th Infantry Division ng ating uh, Philippine Army. Ino ating binabalita kanina tungkol ho doon sa pagsuko ng isang uh, tropa pa ni tuhong uh, New People's uh, Army, ah uh, eh alam na natin ang buong kwento. Ah uh, dito sa ating uh, uh, katropa si uh, General uh, Bestwire. Uh, kung paano ho ang buong kwento ng kanyang pagsuko Diyan po naman sa may party ho ng late Nag-anoh ito eh Nag-bulgar pa Sabihin na kanyang pagsuko Tinuro yung mga imbaka ng kanilang mga armas Si uh, Brigadier General Noel A. Bestuir, Ang commander po ng 802nd Infantry Brigade Nasa ating po communication Sir, magandang umaga po And again, welcome dito sa ating pulso at balita Live na tayo sa the WWD Armed Forces Radio Boses ng Kawal Pilipino, Sir mga uh, magandang umaga ka Nick at uh, binabati din natin ang lahat ng mga But na nawala yata yung audio ni ano ah, sa kanila. Oo. Ah, sandali po at ah, nawawala ng audio si uh, General uh, Bestuera. No sayang yung ating gagawin paki sa kanya. Babalikan natin si General Bestuera. Mukhang nasa kanila po yung uh, problema ano doon sa communication. Sa sandali lang ka namin, ba ba balikan ka namin na balikan ka namin. Si Sandman Maverick, good morning ang kanyang batio sa ating mga katropa. Pagbati mula po sa uh, uh, kanilang uh, ano. Uh, ay ina yung communication nila General Bastura. ano. Naririnig niyo kan? test uh, sila. Dono sa kanila uh, ano, yung One Gun Pilipinas uh, uh, supports AFP sabi niya. God bless AFP PNP Philippine Coast Guard, BJMP NTF, their uh, and other uh, government law enforcement agencies. Kaya may halang ho, babalikan natin ang 802nd uh, Brigade kapag kakapo ready na yung kanilang uh, communication. In the meantime, maliban po dun sa iniwang uh, patay nitong si Enteng, tekaan dyan ho si uh, General uh, Bestuera. Sir, again, good morning po. Uh, test natin yung kanilang signal. Good morning, sir. Uh, yes, good morning, Katropang Nick. At good morning din sa lahat ng na mga nanonood, nakikinig at taga-subaybay ng inyong programang Pulso at Balita. Yan, okay na sir. At na narinig na namin ng uh, maayos yung inyong uh, communication dito sa ating pulso at uh, balita. Sir, uh, una, kamusta mo muna ang panahon dyan sa inyong area sir? Sa 8 second brigade. Uh, may uh, ano na, uh, maliwanag na dito at uh, sumikat ng araw ngayong umaga at uh, wala namang uh, ulan. All roads and bridges are passable at okay naman po dito sa area ng ito, Second Brigade, that covers the southern part of two Samar provinces at saka dito sa Leyte, southern Leyte at uh, Biliran, katropang Nick. Okay, sir. Thank you uh, very much po sa info and uh, kamustahin po namin. Uh, mukhang patuloy ho yung inyong uh, yung tagumpay ng inyong kampanya against dito sa mga binabantayin yung remnants ano, nitong uh, mga communist terrorist group dyan po sa inyong uh, area and uh, katunayan kanina, bahagi ng amin ng uh, military news, uh, nakunguna nga actually yun yung pagsuko ng isang miyembro nitong uh, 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 CTG dyan po sa inyong area and uh, may bonus pa. Nagturo pa ng uh, imbakan po ng mga armas. Ano? Uh, buong kwento, sir. Yes, katropang Nick. No? Uh, nangyari ito noong September 2 no, nang sumuko ang isa sa mga members no, ng uh, Platoon 1 ng Island Committee Lebox na kumikilos dito sa probinsya ng Leyte. No? at sa kanyang pagsuko dala niya ang kanyang uh, short arms no na 9mm pistol at uh, tinuro niya rin no ang uh, nakalibing na armas no na nakuha ng tropa natin sa follow up operations dito naman sa area ng uh, Interland barangays ng uh, Abuyo, abuyo at tropang Nick no so ito ay uh, napag-anuhan namin no napagtanto uh, na sa kanilang kasalukuyang kalagayan no uh, almost uh, ano inililibing na lang yung mga armas para na mahaba dahil wala na silang kakayahan no na o, hindi na sila ganoon karami so kumaga nagtatago na lang sila no at kaugnay din diyan katropang Nick no kahapon lamang ay may dalawa ding armas na nakalibing no doon sa area naman ng Eastern Samar sa bara, sa General MacArthur Eastern Samar na uh, na recall lang at naituro no ng mga nauna nang nag-surrender doon sa 78 IB natin na katropang Nick no ito ay isang AK-47 at uh, isang M16 rifle din na uh, katropa ang MiG. So tuloy-tuloy ito no na ano so uh, ma natin na kumbaga parang nasa survival mode na lang sila no. Mm. Uh, yun, uh, hindi na nila dala-dala ang kanilang mga mahabang armas, natago na lang muna nila para madali silang makapaggalaw no at makapagtago sa mga tropa nating nandun, uh, nandoon no na naghahanap sa kanila doon sa mga uh, kabundukan katropang ni So yung pagtatago ng mga armas uh, indication din na uh, talagang uh, ano na sila o ano, uh, wala na rin mga miyembro para humawak ko nito kaya diyan pinagpapasya na itago na lamang. Yes ka tropang Nick no kasi maliban dyan no, sa wala nang silang nare-recruit no kaya tinatago yung mismong hawak nilang armas ay namahaba ay isinasaantabi na lang muna nila kasi yun siguro Uh, sa sabi nga ng mga nag-surrender ay uh, medyo limited na ang kanilang bala kaya hindi na si wala na silang kakayahang makikipagsagupa ano sa mga tropa natin. So habang nagtatago ka na dala-dala mo yung armas, limitado ang bala, nakukunti na lang kayo ay uh, medyo vulnerable sila. At least kung walang uh, armas, mapagkamalan lang silang mga magsasaka, mga nagtatanim lang, nagakopras lang doon sa area ay uh, malaki ang chance ng survival nila katropang Nick oo and uh 78 IB no yung dito ba sumuko yung ano itong bagong surrender ninyo. Ang bagong surrenderer ng tropang Nick no ay sumuko sa ating 14 IB dito sa Leyte Ah Uh so indikasyon ito na in all fronts no ang Island Committee lay Box dito sa Leyte at ang Subregional Committee sa same na nandun sa Samar no ay patuloy na ano no na Uh, aa ano, na tinutugunan na no ang ating panawagan na tanggapin na at tatahakin ang landas ng kapayapaan at yun no uh, ang sumuko no at uh, yun ay dahil sa tulong ng mga dating ilang kasamaan kung naalala niyo di ba yung project apoy natin na tinutulungan tayo na dating members ng Apoy Platon uh -huh. itong mga armas dun sa Samar sa Eastern Samar no hmm. ay mga armas ng mga members ng Apoy Platon Ah no, at uh -huh. noong, August 25 naman 'yon, no, nag-reunion tayo doon sa mga members, dating members ng Island Committee LeVox dito sa Leyte. At yun na no, noong September 2 no sumuko na itong isang kasama nila na si Alias Reden. At yun na, ituro na rin yung uh, armas no. Uh, malaking bagay talaga no ang pagkikiisa ng mga dating nilang kasamahan no na nakakaranas na ng mapayapa at masayang buhay dito sa baba. Para kumbinsihin itong mga kasama nilang uh na pa doon sa loob uh, ka tropang Nick. At ang maganda nito yung ayan uh, yung pagsuko sa inyo kumbaga sabay turo ng mga nakatagong uh, armas so ibig sabihin talagang uh, pagod na yung mga ito at uh, uh, gusto nang uh, yung pagpapakita yan ng kanilang uh, uh katapatan ano, ng uh, muling pagbabalik sa ating uh, lipunan dahil doon sa kanilang uh, pagtuturo ng mga nakatago pa nilang mga armas. Na uh, yes uh, ka Nick no kasi isa ito, itong magandang indikasyon na na-develop na natin ang uh, kanilang confidence at uh, dito sa ating mga tropa on the ground, no? Nangyayari yan dahil sa mga kasamahan nila, no? Na magpapatunay na mali yung uh, inindoktrina sa atin, inindoktrina sa kanila na ikaw ay bububugin, itutokyo, mm. papatayin, ikukulong. Kaya, magkos, no, ikaw ay tutulungan. So, na... Uh, na counter natin, no? Ang kanilang... Uh, sinaksak sa utak nitong makasamahan mm. nila kaya ayaw sumuko. Oo. So dito no na patunayan natin na tulungan sila na develop ang trust and confidence nila sa tropa natin uh, at pati na rin no, sa mga pamilya nilang natutulong no na magpinakumbinsihin silang iwanan ng armadong pakikibaka. Mm. Kaya yun, ito ang mga naging uh, resulta ka tropang natin. Tsaka mukhang uh, ano galing, na, -na, na counter ninyo yung apoy plato na no at tsaka itong uh, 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 it itong eto 'tong committee yung island uh, committee lebox uh, nila ganun ba ang tawag doon yung uh, uh, inilunsad ninyo na project uh, lebox uh, mukhang uh, ang ganda nung naging ano nung naging pagkakaunawa nila doon sa inilunsad ninyong proyekto ito na Nagsasabing uh, kumbaga yung living a life that embraces peace and development through values and reconciliation that will overcome fear and hatred and expand the culture of peace uh, to each one of us. Parang mukha intindihan mabuti ng mga member ho ng Libox Committee yung inyong kampanyang ito, sir. Uh, yes, katropang na. Kaya ngayon yung uh, pinapasalamatan natin dahil nag-attend doon ang mga dating matataas na leaders nila mm. na nandito na sa atin ngayon, no? So, pagka tayo kasi ang magpapaliwanag ng ating layunin na gusto natin silang tulungan, medyo hindi pa sila niyan maniniwala. Pero mm. ang mga kasamahan nila, na dating kasama nila na nandun sa loob, na magpapakita, magpapaliwanag sa kanila, ito na kami ngayon, uh, namumuhay ng maayos, uh, nag-aaral yung mga anak, buo ang aming pamilya, ito ay dahil sa tulong ng gobyerno, sa tulong ng Philippine Army, sa tulong ng mga members ng... Uh, Uh, clusters natin dito sa task force LCAC, sa provincial at saka sa municipal level, uh, madali nilang maintindihan at uh, uh, namumulat sila sa tamang kamulatan na mas maganda nga dito sa baba, mas ligtas sila kasi sa doon sa loob. So yun yung uh, nakikita namin uh, na itutulong at magandang resulta nito na nagbunga naman uh, katropang ni Kabiro mo inilunsad natin ito hmm. noong oh. August 25. No? Ngayong September 2 ay may lumabas na Uh, hopefully, tuloy-tuloy no? uh, ito hanggang sa maubos na natin sila. Wala mm -hmm. na yung armado, di reconciliation na lang tayo, magtulungan tayo, makapag-focus tayo no? sa mga gawain para uh, gawain ng uh, secure na lang yung communities na may mga development projects para sa pakinabang, hindi lang nitong mga former rebels, ng mga communities na kanilang masa, kundi ng buong kababayan nating mga awa. Waray-waray hmm. at at saka mga late nyo uh, katropang Nick. Saka ano eh, uh, epektibo yung uh, ginagawa ninyong uh, reunion dun sa mga miyembro ng Apoy Platon saka dito sa Lebox uh, Committee. Kumusta na ho ngayon ng uh, estado nung no, dalawang nga uh, binabantayan ninyong yan? Ayos, yes, Nick, no, sa ngayon, na uh, wala pa naman tayong monitor na kanilang mga plano, no, bagamat hindi tayo uh, nagiging uh, kampante, no? Pero yun nga tuloy-tuloy ang uh, ginagawa ng mga tropa natin sa ground no kaya ito yung mga naging resulta tuloy-tuloy yung pag-implement ng mga projects na yun na uh, mga ginagawa natin sa kanila at hopefully no uh, maging mag magbunga ito to ng ano no pa isa ngayon no mm -hmm. uh, tinuturo yung mga pinagtataguan ng armas no? dati kasi uh, kahit sila no kahit sila doon sa sa grupo nila no hindi nila alam kung saan pinagtatago yung armas kasi may mga pinagkakatiwalaan sila na yung mga leaders lang nila nakakaalam. Dati-dati, uh -huh. yung mga milisyang bayan, yung mga sangay ng partido, yung nagtatago nito. Mm. E ngayon, dahil wala na nga silang uh, hindi na nila hawak ang masa, wala na silang mga milisyang bayan dun sa mga mass-based areas nila, no dahil nakuha na natin. Sila-sila na mismo ang naglilibing yan. Ngayon, uh -huh. nagtatago niyan. Ngayon, dahil bumaba, nalalaman, yun natutunto natin, natuturo nila. So, Tuloy, marami pa kaming mga uh, maraming mga informasyon tungkol sa mga ganyan kaya nga namin na conclude no na mm. na pala ang kanilang strategy ngayon no. So kung masalubong sila ng tropa doon, mapapagkamalan silang mga magsasaka lang. Uh, may mga taga-copras lang doon sa mga ano pero yun nga uh, may, may mga picture naman natin sila, sila sila sa atin no kilala na sila ng tropa Uh, binibigyan tayo ng mga pictures nila ng uh, kanilang pamilya dahil gusto nga ng pamilya nila na may balik uh, natin hmm. sila ng buhay no, sa kanila para magsama-sama sila muli uh, katropang Nick. Ibig sabihin sa mga susunod meron pa hong mga uh, possible na mag-surrender uh, at mga armas na nakatago na ma-unearth dyan po sa area ng 802nd uh, Brigade. Yes, katropang Nick, no? uh, hopefully no, mangyayari yan dahil nga uh, maraming mga magagandang developments dito. Mm. No? Uh, baka maubos na natin ito sila. No? It's just a matter of time talaga. Mm -hmm. uh, dahil nga, baka yun nga, sa tulong ng mga kasamahan nila, maraming mga feelers na, na mag-surrender sila, bababa na sila, sana maging matagumpay ito, katropang Nick. Mm. And uh, para ho dun sa mga remnants pa no? na inyong... Uh, Uh, patuloy na ina-encourage na magbaliklob na sa ating uh, gobyerno, uh, gobyerno hangga't may uh, pagkakataon itong latest surrender natin sa 14th IB kumusta po ang kanyang uh, uh, kalagayan ngayon na kaninong custody siya ngayon kasi ngayon oh, no nandoon siya sa 14th IB okay naman siya at uh, standard operating procedure natin yan no na hmm. tiyakin na nasa maayos siyang kalagayan yan, no pinapailalim natin siya sa medical check, up no ng mga units natin mm. at kung may mga nakaramdaman yan uh, na paggamot natin yan no ng mga ganyan automatic uh, ano yan sa mga kasi kanila katropang nick mm. kaya ako tinatanong para uh, ma May natin kasi eh, alam niya naman ang ginagawa laging uh, narrative doon sa mga remnants sa pagsumuko ay ka, is torture, ganito, etc. etc. Pero at least yan, malaman nila na nasa maayos na kalagayan at sa instead na may torture, eh, ta Uh, pinapa-medical pa ninyo at maalaman kung mayroong mga karamdaman mabigyan ng mga uh, uh, medical attention, ano? Uh, yes, Katropang Nick, no? Uh, at maliban dyan, no? Uh, pinaprocess din, no? Ang, ang mga documentary requirements Oo. para ma-avail niya ang kanyang uh, beneficio sa ilalim ng ating programa ng uh, uh, Enhanced Local Comprehensive uh, Integration Program o ECLIP. Lalong-lalo na, no? Na may mga armas siyang isinuko buo mm -hmm. siya ng uh, uh, fire arms package no mm -hmm. na kung di ako nagkakamali pagka M16 ay uh, 50,000 pesos yan oh. at saka mga immediate livelihood assistance no mm -hmm. uh, na ibibigay ng uh, ating iklip at uh, Katropang lik ayon at least uh, meron siyang bonus sa kanyang pagsuko sir mas segue ko na uh, kumusta ho ang uh, epekto oh, no ng uh, uh, amnesty uh, program uh, ng ating hong uh, gobyerno doon sa mga sa inyo marami marami nang mga nagsipagbalik lob diyan po sa 8 o second uh, brigade uh, kumusta ho ang mga uh, ano ang uh, uh, um, positibong epekto nito dito sa ating mga uh, friends uh, rescued uh, meron na bang mga nagano nag uh, uh, nag uh, uh, apply ng uh, kanilang uh, para dito sa amnesty uh, program? Uh, yes, Katropang Nick. No? Uh, next week, magkakaroon kami ng orientation dito. Uh, mm. May pupunta dito talaga ang taga National uh, Amnesty Commission no? mm. na mag-orient uh, uh, sa ating mga tropa kung ano ang proseso nito. No, Although pagamat may uh, IRR nang ibinaba, maganda oh. talaga pagka mapag-usapang maayos, ma-discuss ng subject matter expert para mm. ma-implement natin ng maayos Oh. ang uh, pagsa itong uh, amnesty program natin no so na mm -hmm. next week at Nick, no magkakaroon ng uh, orientation dito sa ating mga tropa yung lahat ng mga units natin under ng ito second nd brigade ay mag attend dito para kaagad-agad ay uh, may sagawa ang uh, proseso para ma-avail ng ating uh, mga nagsibalikan ng mga dating uh, NPA mm -hmm. itong programang ito no Uh, yung mga qualified no na mag-ano na makaka-apply na anong mga documentary requirements ano ang mga dapat gagawin sino ang dapat gagawa ano ang role ng mga ng Philippine Army ng asosasyon, ng uh mga -huh. uh, ito mga former rebels para ma, ma talagang mag, magagawa natin ng maayos no kung minsan kasi ito yung pagkakaintindi natin oo uh, uh -huh. may sinubmit mo na yung mga papel may kulang may mali uh -huh. gusto natin na uh, talagang sigurado no na pag submit natin doon maka-avail sila uh -huh. kailangan din maintindihan din ito ng mga former rebels na sila mismo ang makikinabang dito para ma makompleto kung ano ang kailangan gagawin para ma-avail nila ito, uh, tropang Nikita. Yes, sir. And, uh, I'm sure uh, dagdag uh, bentahe yan, ano? uh, lalo kung may ng natin doon nga, katulad nung gagawin ninyong uh, activity na maintindihan na mabuti ng mga former rebels and plus yun hong mga... Uh, relatives, yung uh, kapamilya nito hong lalo na yung mga remnants pa, baka maipaliwanag nila yan na uh, dagdag doon sa mga na ibigay na ninyo unang impormasyon sa kanila para mas mahika ito natin sila na magbalik loob na at uh, tuloy na natin matuldukan yan nung sa inyong uh, area. Uh, tama po yan, Katropang Nick. No? At uh, yung nga, ngayon, next, like, sinabi ko kanina next week no, na tiningnan ko dito is eh, September 12 ang uh, schedule namin dito ng orientation uh, orientation. Ayan. Mm. at uh, tinutulungan tayo dito ng uh, opa Pro yung Office of the Presidential Advisor on Peace Process and uh, Reconciliation and Unity no mm. dito sa area natin na sila yung, uh, yung nag-facilitate para may uh, subject matter expert tayo na from National Anti uh, National Amnesty uh, Commission na pupunta mm. dito sa lugar natin para ito itong uh, orientation dito sa programang ito katropang Nick. Yon, yeah, very good. Ang galing. Uh, sir Thank you very much po sa oras sa uh, na ipinagkaloob niyo dito sa ating pulso at balita. Lastly, baka meron po kayong gustong idagdag pa mga upcoming activities or panawagan, sige ahead po. Uh, yes, yes, kapatropang Nick, no. Uh, Pasasalamatan ko na lang uli kayo no sa pagkakataong ibinigay nyo dito sa atin para ibahagi ang uh, kasalukuyang uh, security uh, peace and security situation dito sa area natin, no. And uh, i acknowledge ko lang yung lahat na units ng uh, uh it under ng ito second brigade no sa kanilang patuloy na pagsasagawa ng mga kampanya natin na ngayon na nagresulta na ma-maintain natin na nagiging peaceful ang area ng ito second brigade at yun napapababa natin ang mga dating kasamahan doon no na nasa loob pa no and of course sa uh, Katropangnik, no na patuloy natin uh, nananawagan sa mga natitira pang member ng Island Committee Lebox dito sa Leyte at nang subregional committee sesame dito sa area ng uh, southern part ng Samar na gayahin nyo na yung makasamahan nyo dito na nagbabalik lobo. No, Ngayon yung September pala no ay uh, peace month no. Ah mm -hmm. uh, samantalahin natin itong peace month no na talagang uh, makamta natin ang kapayapaan kung uh, iwanan na ninyo ang inyong armadong pakikibaka. Sumama na kayo dito sa inyong mga dating kasamahan sa inyong pamilya na matagal nang naghintay dito mm -hmm. sa inyo. So, hopefully itong peace month na ito ay magiging peaceful talaga dahil uh, bababa na ang mga dating, mga nandun pa na members ng Island Committee Levox at saka ng SRC Sesame. At uh, tinatrabaho natin yan na uh, Nick. Again, uh, daghang salamat, damo nga salamat uh, Nick. Kape. Yon. ah uh, laging may kape si General Bestwir. Hindi nawawalan yan. Eh. So thank you very much po sa ito second, uh, brigade sa palagayan po ninyong pagtanggap sa amin tawag para po naman maipaabot namin sa inyo uh, may na natin ang sa ating mga viewers sa ating um, mga listeners dito sa radio uh, program ng himpilang ito ng pulso at balita sa ating FB uh, live ano yun mga makaganap diyan sa inyong area of uh, responsibility Thank you again. Mag-iingat po kayo uh, parati. Siyan po si Brigadier General Noel A. Bestuera ay uh, siya hong uh, commander ng 8 o nd Infantry Brigade. Sa ilalim pa rin niya ng ating 8th Infantry Division.